Hello, hello, hello! -y. welcome back to my channel. Attention to all first-time seller owner na magbebenta ng property and first-time buyer na bibili ng property. Sa buyer side po, mag due diligence mo po kayo bago po kayo magbigay ng kahit anong unang bayad sa property na bibili nyo. At sa seller po, ito po yung kailangan yung i ng mga documents. One, original title. It is a duplicate uh, title na hawak nyo. Ibig sabihin yung kulay orange na old or di kaya na e-title na kulay blue. Ngayon yung mga bagong lumalabas is kulay green. Two, certified true copy of title coming from Registry of Deeds Office where the property located na pwedeng kumuha kung saan nakalocate yung property nyo. Let's say, kung Quezon City, sa Dilimang Quezon City yung LRA. Kung sa Bulacan, sa Maykawayan, Bulacan. Number 3, certified true copy ng tax declaration ng lot. Number 4, certified true copy ng tax, tax, tax declaration ng building improvement. Dahil kung house and lot yung binibili nyo, my tax declaration po yung mismong house. Number five is official receipt ng realty tax payment, which is yun ang tinatawag na amilyar. Dapat po, bayad po yearly ang pagbabayad ng realty taxes. Number six um, kumuha po kayo sa assessor's office ng tax clearance nakatunayan bayad ang property binibili nyo. Number 7 photocopy of valid ID, any government issued ID like SSS, GSIS, PRC, driver's license, passport, or either um, either senior citizen, with three signature specimen number 18 number tax identification number kasi kailangan po yun sa BIR pag mag papile na po ng pagbabayad ng CGT at documentary stamp bilang buyer po mag due diligence po muna kayo kung wala pa si seller ng latest certified true copy ng title, kayo po mismo ang kumuha ng certified true copy ng title para at least po makita nyo kung ano yung status nung property na binibili nyo. Which is, nakalagay naman doon kung intact pa rin, sa owner pa rin yung nakapangalan, sila pa rin yun, yung mga nagbebenta at hindi nakasanla. Ayun po ang purpose ng pagkuha ng certified true copy of title. At isishare ko rin po sa inyo, recently may na-experience po akong uh, seller na nagkasundo na yung client ko. Okay na sa client ko yung presyo at okay na rin kay seller yung presyo. Okay na. Ngayon, si client ko, uh, na sa akin lahat ng documents na binanggit ko kanina. Nung hanapin ko, Actually, hinanap ko yung mga pinapahanap ni client at saka yung sinabi ko kanina. Nung hanapin ko yung pinaka-importante, yung original copy, which is yung kulay orange pa. As cause, si, tinanong ko yung mag-asawa ko, nasan yung original copy. Ang, ang lagi nilang sinasabi, eto lang Xerox copy. Sabi ko, hindi po yan. Ang katwira naman, bakit sila nakakuha ng certified true copy ng title? na walang problema sabi ko opo makakakuha po kayo ng certified true copy ng title basta may photocopy ng title mai-release po kagad yon ang problema wala po pala talaga hindi na i-forward sa kanila nung dating humahawak ng titulo nila kasi uh, dating attorney ng pamilya nila no pamilya nila yon which is namatay na kaya ang advice ko mag ng loss title sa RD, sa Registry of Deeds. Na according to my source, ang gastos po is nagre-range ng 60,000 to 80,000 pesos. Depende po kung saan ang location at depende po kung gano'ng kalaki yung property. At yung tagal ng proseso is one year and a half to two years. Would you imagine that? Diba? ba Napaka-burden po yun sa sa mga bumibili, kung nagkataong nag-down payment na po sila, di lalong sasakit ang ulo nila. Tapos biglang magbabago si si owner na ayaw na ibenta sa ganong presyo. Kaya lagi nyo pong i-check maigi kung lahat ng document sa pagbebenta is nandoon. So, hanggang sa muli po na nagsasabing mag-due diligence po ang bawat buyer para Walang sakit ng ulo at para maayos yung pagpoproseso ng transfer title sa bagong bibili, sa bagong may-ari hanggang sa muli po